Welcome po ulit dito sa aking channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po ako ng kakaibang recipe. Ang tawag po dito ay sardilon. Sardinas na may watermelon po ang lulutuin ko. Ngayon, ang mga sangkap na gagamitin ko ay itong bawang, sibuyas, dahon ng sibuyas, itong watermelon. Pero ang gagamitin ko po ay itong white lang niya. Ito po ang lulutuin ko. Tapos, gagamit din po ako ng sardinas, ng asin para sa ating seasoning, at saka mantika. Ngayon po ay sisimula na po nating lutuin tong ating sardilon. Ngayon po ay ito-turn on na natin ang ating stove. At pagkatapos po ay maglalagay po tayo ng mantika kasi maggigisa po tayo ng ating sibuyas at saka bawang. Ngayon po ay igigisa na natin tong ating bawang. Tapos hihintayin po natin na medyo mag light brown ang ating bawang. Napakasarap po nitong reseping to. Kung wala po kayong mahanap na upo ay pwedeng-pwede po itong watermelon. Bukod sa may prutas ka na, mayroon ka pang gulay. Kaya yan po ang nakakalamang dito sa ating watermelon kasi gulay na siya, prutas pa. Ngayon ay ilalagay ko na po itong sibuyas. Tapos hahaluin lang natin ng konti. At ilalagay na po natin itong ating kamatis. Yan, sobrang bango na po ng ating ginigisa kahit bawang pa lang at saka sibuyas at kamatis. Lalakasan ko po ng konti ang apoy para mas mabilis pong lumambot itong ating kamatis. Pagka marami po kayong watermelon dyan sa bahay nyo, huwag nyo pong itapon yung puti kasi pwede po siyang gawing gulay. Medyo yung lasa niya may pagkahawig sa upo. Kaya hindi nyo na po kailangan na bumili ng upo kung may watermelon po kayo. Ngayon po ay susunod na po natin itong sardinas. At pahihinaan lang po natin ng konti yung ating apoy para medyo lumabas yung tubig na galing dyan sa ating kamatis. Yan, dudurugin ko lang ng konti yung laman ng ating sardinas para dumami. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng asin pero konti lang po para sa ating seasoning. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating watermelon. Hindi na po pala ako maglalagay ng tubig kasi itong watermelon ay nagtutubig po siya. Hahaluin ko po muna para ma-spread po yung lasa ng sardinas dito sa ating watermelon. Pagkatapos nito ay tatakpan ko po muna para lumambot ang ating watermelon. Ngayon po ay tatakpan po muna natin para lumambot itong ating watermelon. Tapos babalikan ko po siya kapag medyo luto na. Mga 10 minutes po natin tatakpan. Tapos babalikan po natin mamaya. Ngayon po ay titignan na po natin kung luto na ang ating sardilon. So ayan, ganyan na po ang magiging itsura ng ating sardilon.
Pagkalipas po ng mga 10 to 15 minutes, ginawa ko po siyang 15 minutes kasi medyo matigas pa po kanina dahil hindi ko po siya nilagyan ng sabaw. So ngayon, ang susunod ko pong gagawin ay ilalagay ko na po itong ating dahon ng sibuyas. Hahaluin lang natin at habang hinahalo po natin ay pahihinaan po natin ang ating apoy. At ngayon po ay papatayin na natin itong ating apoy kasi luto na po ang ating sardilon. Sardinas na may watermelon or sardinas with watermelon. Pwede na po natin siyang iserve. Ito na po ang ating finished product ng sardilon, sardinas with watermelon. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito at sana'y magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!